Praise God. Amen. Amen. Let us give thanks to God. Kasi kahit maraming mga problema, ay mas marami ang mga pagpapala ng Diyos. Amen? Sino yung naniniwala doon? Pumalakpak sa Panginoon. Ayan. At ngayon po ay uh, patuloy po tayong nag-aaral about the names of God. Yung ating uh, series, no? Manalangin po muna tayo sandali sa oras na to. Tayo po'y uh, humingi ng gabay sa Panginoon. Ang naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyong presensya sa aming kalagitnaan. Salamat sa iyong napakayamang biyaya. Ang ibang bansa ay walang ganitong privilege na malayang nagpupuri sa iyo. Ang, ang ibang bansa ay merong mga digmaan. Pero kami sa lugar na ito ay malayang nakapagtataas ng kamay. Malaya ka naming napupuri, malaya ka naming nasasamba. At ang mga pagpapala at biyaya mo, Diyos, ay aming nararanasan. Kaya sa oras na to, maging sa pangangaral ng iyong salita, let your name be glorified. Ako na yung lingkod, hide me at the back of your cross and let your glory be seen upon my life in the name of Jesus this we pray amen and amen ang mundo po natin ngayon no? there is restlessness in the world today no? kaguluhan at mga nagbabantang kaguluhan caused by many different problems yan ngayon ang mundo no titingnan natin sa Israel ay medyo nagwo-worst pa, no? Marami ang mga lumalaban, sumasali. Sumali na ang Yemen, Houthis, marami na. Dati, ano lang, hamas lang. May Hezbollah, medyo dumadami na, no? So, talagang restlessness yan, no? Isa sa mga uh, pwedeng maging dahilan yan para mag-alala tayo, no? Para makamba tayo. Ngayon, makikita natin, uh, just share to you, noong 1990, merong isang uh, uh journalist na andun siya mismo sa Jerusalem. Imagine na, uh, 1990. Noong paman, ay meron na talagang mga kagaya niya, nagrarally, merong mga madugong pagrarally, no? yung mga Palestinians. Doon mismo sa Jerusalem, no? at haharapin sila ng mga Israeli forces para i-neutralize in sila. No? At pag na-neutralize na sila, duguan niya ang lugar na yan, uh, lilinisin niya ng kanilang uh, departamento na maglilinis niya. Tapos maglalagay sila ng karatula na City of Peace. Ang syudad na ito ay syudad ng kapayapaan. Now, tayo po ay inaakala natin, no we assume, inaakala natin na kapayapaan ay uh, kapag uh, merong uh, disente ang sweldo mo kada buwan, kapag merong kang tahimik, magandang tahanan, masaya kayo sa tahanan nyo, yung wala kang sakit at malakas ang katawan mo, merong pagkain, merong mga tubig, no? Akala natin, yun ang nagbibigay ng kapayapaan. No? Mara marami, no? Marami sa atin, ganyan yung kapag maayos, yan ang talagang kapayapaan. Now, yung lahat ng mga nasabi ko ito, na ay lahat ng ito yung mahalaga. No? Kasi kung ang pundasyon ng ating kapayapaan ay mga bagay na ito, maproprostrate tayo, kagaya na nang nangyayari ngayon. Mataas ang bilihin, tumataas ang pamasahe, no? Talagang uh, masyadong mahal na ang mga bilihin, di ba? Kung kung 'yan ang magiging pundasyon ng ating kapayapaan, lagi tayong mapuprostrate, masasaktan lang ang ating kalooban at hindi natin matatagpuan ang kapayapaan. Now, ano ang katotohanan? Yung mga bagay na ito, ay hindi magbibigay sa atin o magdadala sa atin ng kapayapaan. Ano ang magdadala sa atin? Ano sabi diyan? At peace will bring them. Magkabaligtad. <laughs> hindi yung masarap na pagkain, hindi yung kung, yung comfort mo, yung mga things na yan ang magdadala sa iyo ng kapayapaan, kundi yung kapayapaan ang magdadala niyan. Di ba noong after World War II? Nagkaroon ng kapayapaan. Gumanda ang buhay. Nakauna muna yung kapayapaan. Kaya tinuturo ng Bible na ang ating kapayapaan ay matatagpuan lang natin sa Diyos. Not in goods. Our peace is found in God. Ang kapayapaan mo ay matatagpuan mo sa Diyos hindi doon sa mga bagay na yon na binanggit natin. Kaya, The Lord is our peace. Yan ang topic natin. Jehovah Shalom. No? May, may, mga picture sana yan. Eh. Ang Facebook parang nagbawas na ng, ng memory pagka nagsasend ka sa messenger. Kaya yung mga picture na wala, medyo binawasan natin. So ito yung topic natin, Jehovah Shalom. No? Isa sa mga pangalan ng Panginoon, the Lord is our peace. Nung ako'y baguhang kristyano, hindi ko ito maintindihan. No? Bagamat mamaya pupunta tayo doon, hindi ko maintindihan yun. Bakit sinabi ni Gideon? No? Kasi may digmaan sila nun eh. Dinidigma sila. Pero sinabi na, the Lord is our peace. Kaya makita natin dito sa Judges chapter 6, 1 and 2. Tingnan natin yung background. Muling gumawa ng kasamaan laban kay Yahweh ang mga Israelita. Kaya sila ay hinayaan niyang masakop ng mga Midyanita sa loob ng pitong taon. No? Makapangyarihan tong uh, mga Midyanites. Actually, lahi din niya ni Abraham. No? Ang kanilang pinaka-father ay si Midyan. Ang lahi niya, Midyanita. Pero nung time na yun, no, masyadong makapangyarihan ng Midyanita at merong mga Amalekita na kumakampi sa kanila, ang ginagawa ng mga Israelita sila ay nagsipagtago sa kuweba at kabuntukan. Anong unang makikita natin dito? Sin steals our peace. Yan ang babayaran, no? Yan ang consequence ng kasalanan. Kapag merong kasalanan, nanakawin yan, yung kapayapaan sa puso mo. Kaya sabi ng Diyos kay Cain, bago niya patayin si Abel, ano sabi niya? Ang kasalanan ay katulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lapain ka. No? nga ng Diyos si Cain para hindi niya patayin si Abel. Ano sabi niya diyan? Sa ano sabi ng Diyos sa kanya? Nais nitong pagharian ka kaya't kailangang mapaglabanan mo. Cain lost the battle, no? again sin and he killed abel at kung babalikan natin yung judges no sa so, judges chapter 6 4 to 5 tingnan lang natin they came unto the land and ruin the crops all the way to gaza wow yung balita ngayon eh yung gaza na yan. <laughs> imagine na sa bible pa yan no yung promise lang kasi yung israel na yan Talagang pinangako ng Diyos kay Abraham yan, kay Abraham. Actually, siya yung talagang original na tumira dyan eh. Di ba? Remember nung uh, uh, magkasama sila ni Lot at saka ni si Abraham? Di ba? Ano sabi ni Abraham sa pamangkin niya? Lot, sige, mamili ka kung ano yung uh, kukunin mo lupain. Ang kinuha niyang lupa ay yung punong-puno ng tubig. Pero nando ng Sodom at Gomorrah. Ang pinili ni Abraham, yung lugar na yun ng promised land. Pero hindi pa yun talaga, desolate pa yung lugar na yun, hindi pa develop yun. Kumbaga, nagkaroon pa lang maraming mga panglalakbay, no? Umalis si Abraham dun sa lugar na yun. But it doesn't mean hindi kay Abraham yun. Di ba? And then, history, napunta sila ng Egypt, then babalik sila nung promise lang na na, pero meron ng tumira. Parang yan ngayon ang problema sa Israel. Pero ang bibigyan natin dito ng puntos, ay ano yung problema na to? Nagkaroon sila ng helplessness. No? They hide in fear. Nagtatago sila. Next slide. Nagtatago sila. Yan ang resulta ng kasalanan. Kapag may kasalanan ka, no? next slide, babayan natin. Yung ikaw ay nagtatago. No? Ito ay lumili ka ng kalungkutan sa iyong puso. Bakit? We are outside of the relationship with God when we are living in sin. Kapag tayo nabubuhay sa kasalanan, no? Ang mundong ito ay uh, talagang makasalanan, no? Ang mundong ito ay makasalanan. Punta ka ng social media, talagang uh, ang mundong ito ay makasalanan. Kaya talagang yung rat ng Diyos, no? Even do ang Panginoong Yesus ay namatay na para sa kasalanan, ang daming tao ayaw buksan ng kanilang mata sa katotohanan. Di ba? Ang Diyos ay nag offer na ng pagmamahal, ng reconciliation sa kanila and yet people are still, they keep on hardening their heart. Kaya ito'y nagke-create ng kalungkutan. Kaya yung mga tao, kung anong magawa? Kung ano anong ginagawa? Para sumaya sila. Why? Ang totoong kasiyahan, ang totoong kapayapaan, ang Diyos lang ang pupwedeng magbigay niyan. They had taken measures in their own strength. No, naalala ko, yung retired na mag-asawa. Dahil noon pa man, no, bagamat ngayon ay uh, balita na yan, yung mga banta ng nuclear war. Merong mag-asawa, kare-retire lang nila sa trabaho. No, at umu umuugong yung balita na merong nuclear war. Kaya Nag-research -ano sila, nag sila sa ambang bansa, sa ang lugar ang pwedeng hindi nag Nakakita sila ng isang isla, Parkland Island. sa tahimik na isla. Pero alam nyo, after how many weeks, biglang nagkaroon ng gera doon. Great Britain at saka Argentina. Amen? Kahit saan ka pumunta, parang ngayon yan. Iwan? Ngayon, makikita natin. Ah... Uh, na-bother ako nung may pinapanood ako sa YouTube. Eh, kung gusto nyo rin panoorin pan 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 si Christian, uh, ano ba apelido? Basta Christian. No? Dati siya sa Channel 2. Inin meron siyang in-interview na uh, secretary, former secretary ng DILG. No? Si Rafi Alunan. Medyo may edad na. No? Uh, nagsabi siya na ang Pilipinas ay nandun tayo sa danger zone ngayon. Alam nyo ba, sabi niya, kasi dating military to, yung Rafi Alunan, panonto ni President Ramos, dyan sa West Philippines, Philippine Sea, ang dami ng ginawang island ng China dyan. Nandyan ang mga missiles nila. Pagka nabader ako, parang hindi <laughs> ko kayo tinatakot, ha? pero yun talaga yung reality ngayon eh nag nga kami minsan ni Ate Peli, habang nag a kami, Pastor, parang magigera na talaga. Di ba? So, makikita natin na yung, yung mga bagay na ito, pwede tayong mabadre ma tayo, pwede tayong, di ba, mag tayo o matakot tayo. Now, ano ang katotohanan na makikita natin? Kapag wala kang kapayapaan o wala kang Diyos, wala kang kapayapaan. Pero pagkilala mo ang Diyos, ulitin ko, pagkilala mo ang Diyos. Di ba, mission natin yan? Amen? Pagkilala mo ang Diyos, magkakaroon ka ng kapayapaan. Palakpakan natin ang Panginoon. Kilalanin mo ang Diyos. Kaya kahit merong mga banta, di ba? Merong mga balita, ganyan, nagkakagulo. Di ba? At saan tayo pupunta? Di ba? Ang sabi ng news, ang sabi ng isang international news ay uh, yung yelo sa North Pole ay natutunaw na. Ilang years ang mga bibilangin, lulubog ang Pilipinas. Sabi ko sa misis ko, doon na lang tayo sa Baguio, balik tayo ng Baguio. Yan ang mga ganong balita. Na makikita mo na because of the climate change, talagang uh, oh, nawawala yung kapayapaan mo. Pero kapag kilala mo ang Diyos, sigurado merong kang kapayapaan. Ngayon, ano ginawa ng mga Israelita? Judges chapter 6 verse 6. Walang magawa ang mga Israelita, humingi sila ng tulong kay Yahweh. Kaya sa number 2, ang panalangin. Ito lang yung susi para yung pagtulong ng Diyos ay maranasan natin. Kaya yeah, sabi ni Teacher Rachel kanina, huwag tayong matitinag dahil yung ating ginagawa para sa Panginoon ay hindi nawawala ng kabuluhan. Matthew 7.7, humingi ka, bibigyan ka, ikaw ay maghanap at makakasumpung ka, ikaw ay kumatok at ikaw ay pagbubuksan. Ang sabi dito, kapag ka ikaw ay hindi nananalangin sa isang araw, isang araw na walang panalangin, isang araw wala kang pagpapala. Pero kapag ang buhay mo, ang sabi dyan, a life without prayer is a life without power. Sang araw lang di ka manalangin. Sang araw wala kang pangpapala. Ang buhay mo na walang panalangin ay buhay mo na walang kabuhay-buhay. Amen? Life without power. Kaya ano, ano yung naging uh, response ng Panginoon? Di ba? Nung marinig ni Yahweh Nagpadala siya ng propeta. Kailangan nila ng salita ng Diyos. No? I, I always heard from Teacher Rachel yung let us listen to God. Merong message sa Panginoon. Alam niyo ba yung ano ang sinasabi ng Diyos? Dapat may question mark yan eh. Anong sinasabi ng Diyos? Yan ang pundasyon para matagpuan natin ng kapayapaan. Amen? Kaya kahit mayroong mga nagbabantang digmaan dyan, sinasabi nila, lumalala na, pwedeng mag-World War III. No God. Amen? Kilalanin mo ang Diyos. At sigurado yung kapayapaan. No? Yung marinig mong sinasabi ng Diyos, yan ang pundasyon para matagpuan mo ang kapayapaan. Ano sinabi ng Diyos sa pamamagitan ng propeta? Una, ang Diyos, no? Una, ang biyaya ng Diyos, kung paano iniligtas sa Egypt ang kanilang mga nino, ipinaalala sa kanila. Yan ang biyaya ng Diyos. Bakit sinabi ng Diyos yan? Kasi kung paanong iniligtas, yung mga ninuno ay ililigtas din sila ng Diyos sa mga midyanita. Amen? Sa mga nagkakagulo na sitwasyon ngayon dito sa mundo, manampalataya ka sa puso mo, manampalataya ka sa Diyos, ililigtas ka ng Diyos. Sabihin mo sa katabi mo, ililigtas ka ng Diyos. Pero may pinaalala ang Panginoon, kailangan si Lord ang maging number one sa'yo. Sabihin mo sa katabi mo, si Lord ang number one. Yung iba number to lang. <laughs> si Lord, di ba? The road to peace is the road to God. Whatever is first in your life will be the extent of your peace. Kung sino man talaga, di ba? Kaya kapag ka pinapriorityin mo yung pera, no? Di ba? Kapag ka meron kang pera, talagang makakaramdam ka naman talaga ng kapayapaan. Pero ang problema, kapag wala kang pera at kokonti ang pera mo, wala kang kapayapaan. Di ba? Parang yung sinabi ng isang pastor na parang sa ulo mo, parang merong kabayo na tig tigdig tig tigdig. Talagang hindi mo na alam ang gagawin mo. Di ba? Yung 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 kulang ka sa lahat, bakit? Kasi nga ginamit mo, ginawa mo na ang panggagalingan ng kapayapaan mo ay ang pera. Hello. Lahat ng bagay dito sa mundo ay temporary lamang. Temporary lang lahat yan eh. Kaya yung maibibigay ng pera ay temporary na kapayapaan. Pero ang Diyos natin na eternal, magpasawalang hanggan. Yung buhay kasama natin ng Diyos ay magbibigay sa atin ng eternal peace. Amen? Kaya kung if this, if this is your first time to be here at at uh, uh, ang Diyos ay wala ka pang uh, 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 very uh, special relationship sa Panginoon or close relationship with God. This is the time for you to decide. Religion cannot help you. People cannot help you. The only one that can help you and that can give you eternal peace is no other than God. Kaya kapag merong lack of peace sa buhay mo, sigurado may lack of God sa buhay mo. Anong solusyon ng Diyos? Number three, tinawag ng Panginoon si Gideon. Yan. Tinawag ng Diyos si Gideon. No? At makikita natin dito sa talatang ito, next slide, sa next slide, etong si Gideon, talagang nagdududa pa siya. Ha? Kasi sabi niya, ang paniniwala niya, may, meron siyang wrong perspective. Parang yung mga tao sa mundo ngayon, iba ang perspektibo. Iba yung perspective nila. Dito kay ano, punong-puno na siya ng self pity. Sabi niya, iniwan na kami ng Diyos. No? Sabi ni Gideon, naririnig ko yung mga niniuno ko. Sabi doon, ang panahon nila Moses, talagang tinulungan kami ng Diyos. Pero ngayon, ano sabi niya? Now the Lord has abandoned us. Andiyan pa ba kayo? Pero kung babalikan natin nga sa number one, hindi naman talaga sila ang um ng nag-abandon sa Diyos. O hindi naman talaga ang Diyos ang nag-abandon sa kanila. Sila ang nag-abandon sa Panginoon. Kaya tanungin mo yung sarili mo. Iniwan ka ba ng Diyos? O iniwan mo ang Diyos? Hello? Magkaroon tayo ng self-talk, ng self-realization. Talaga bang ang Diyos ay natin o inuunahan natin ang Diyos o ang Diyos ang nauuna sa atin? ba? So, iyan ang naging malinaw ngayon kay ah, uh, kay uh, kay, uh, kay Gideon. No? Naging malinaw sa kanya yan. No? God moves in a different way. Si Gideon, nung panahon na yan, ay hindi naman kilala siya nga yung pinakamahina sa lahat ng pinakamahina. Yung kanyang lahi na galing kay Joseph, yung manase, ay divided pa, hati pa. No? And it's the weakest. No? Pero si Gideon, sabi niya doon, nung, ang uh, kinausap siya ng Diyos, kung kayo nga po yan, Panginoon, ay magluluto po ako ng pagkain. Nagluto siya ng pagkain. At uh, nung, yung pagkain na yun, nilagay niya doon sa isang altar o lugar and then kinunsyum, sinunog yun ng Panginoon. <laughs> Sabi ni Gideon, ah, totoo nga kayo nga. ba? At marami pang mga pagsubok na ginawa si Gideon na uh, tinest niya ang Panginoon. Sabi niya, itong, itong tela ito itong, itong, uh, itong tela na ito, uh, tuyo ito, uh, matutulog ako. Tapos pagising ko, dapat po, Lord, basa na. Natulog siya, pagising niya, basa nga. Tapos sabi niya, Lord, ito naman, basa. Basa ito. Pero babasahin ko, lalagyan ko pa ng tubig dito. Pero matutulog ako, pagising ko, Lord, dapat tuyo. Nangyari lahat. Nandiyan pa ba kayo? Anong makikita natin dito sa panghuli? Even though the problem is not yet solved. Para ngayon. Di ba? Anong ginawa ni Gideon? Diniklara na na ang kanyang Diyos ay Jehovah Shalom. Sabihin mo sa katabi mo, Shalom. Shalom. Hindi pa tapos. Nung baguhan ako, nung binabasa ko, ito hindi ko maintindihan. Bakit nagsabi si Gideon ng Jehovah Shalom, hindi pa tapos ang digmaan? Why? Alam nyo ba ang mga sumunod dito? ba? Diba? Nung natagpuan ni Gideon yung kapayapaan. Jesus is the Prince of Peace. Ang sabi ng John 14 verse 27, ang kapayapaan kong binibigay ko sa inyo. Ang kapayapaan ito ay hindi kagaya ng kapayapaan ng sanlibutan. Huwag kayong malungkot, huwag kayong matakot. Yun ang sabi ng Panginoong Esus. Nung matagpuan ni Gideon, yung Prince of Peace, yung Jehovah Shalom, ano nangyari? Nung matagpuan niya, lumakas siya. Alam nyo, meron siyang trumpet. Worshipper din si Gideon eh. Yung kanyang mga lahi na naroon na gustong sumama, na gustong gapiin ang midyanita. Alam nyo, hinipan niya yung kanyang uh, trumpet. No? Meron siyang hinipa. Tapos, nakarecruit siya lang 33,000. Pero sabi ni Lord, dami niyan. Sabihin mo sa kanila, yung mga natatakot, umuwi na. Kasi baka sabihin nila, pag nanahalo sila, ay dahil sa kanila at hindi sa akin. Yun ang sabi ng Diyos. Kaya, nung marinig nila yon yung mga takot, umuwi. 22,000 ang umuwi. 22, natira na lang 10,000. Eh, ang kalaban nila, hundreds of thousands. Siyempre si Gideon, oh, may kapayapaan ako. Amen. Amen. Si Gideon, 10,000. Pero sabi ni Lord, Gideon, marami pa yan. Dalin mo sila sa ilog. Yung mga iinom na parang aso, wag mong isama. At ano nangyari? 300 lang yung uminom na hindi parang aso. 300. Pero si Gideon may kapayapaan. Amen. Jehovah Shalom. Nagpatuloy siya. Kaya doon sumikat yung Gideon 300. Merong 300 na movies, di ba? Nahuli yun. Ito talaga yung original. Nagtagumpay ang Israelita. Nagtagumpay si Gideon. Sa mga battle natin ngayon, kapag na-discover mo ang Jehovah Shalom, sigurado magtatagumpay ka. Amen? at yung tahimik na tahanan, pinansyal, palakpakan natin ng Panginoon, pinansyal nating pangangailangan pag natagpuan mo yung Jehovah Shalom, maghahari at matatagpuan natin ang mga bagay na yan. Mahawi tayo sa Panginoon.